good afternoon everyone. So, our topic for today is all about the integral calculus using algebraic, no? So, ito pa yung continue ng last topic po natin from problem 14. So, the last topic po natin is problem number 14. Eh, last problem pala natin, sorry. So, ito yung continue, that is the problem number 15 and problem number 16. So, unay natin yung problem number 16, 15 pala. So, integral of square root of x plus square root of x, sorry, sorry, integral ng square root of 1 plus square root of all over o sa loob square root x and dx. So, ibig sabihin dalawang radical expression ang kinakailangan natin niya isolate using algebraic. No? So, usually, yan na lang yung gamitin natin yung buong radical expression. no? So, let u, gamitin na lang natin is u para kasi in terms of x yan. So, ito na lang. Yung buong equation na lang yung gagamitin natin. So, pag di-differentiate natin yan, o oh, wag na muna natin differentiate kasi kung di-differentiate natin yan, medyo complicated. Bakit? Kasi dalawang radical expression yung involved dito, no? So ang gawin na lang natin is magkukuwanti tayo both side. Quantity is called, no? Para matanggal yung isang expression, yung isang radical. So that is u is called. But yung matira na lang dito that is 1 plus square root of x. Kasi matatanggal po yung isang radical expression using quantity, no? So yan. So ang gawin na lang na natin, ang gawin na lang natin diyan. Uh, paano ba natin ito i-isolate? Kasi kukunin natin yung in terms of x, na gagamitin natin sa dito soon. so gawin na lang, lang natin dito is ito transpose natin yung 1 at the same time i-arrange natin yung equation so pwede natin gawin ganitong square root of x u is equal minus 1 So, ang ginawa ko lang po, makinig babuti, itin-transpose ko po lang yung, in-transpose ko lang yung 1 sa labas, nagiging negative. Tapos, na, ang natira dito is x, kaya inarrange ko na lang ng, in terms of x. So, ang gagawin lang natin dyan is, magkwa both side tayo. Para in terms of x na lang, no? So, pag nilagyan natin ng quantity, yung isang radical expression, mariremove yung radical. Kaya ang matira dito is x na lang. Then dito, mag magiging ganito yun siya, magiging u squared minus 1 quantity, di ba? So, ang gawin na lang natin yan is i-derive -de natin yan. So, kasi kailangan natin yung dx, di ba? Yung dx kailangan natin. So, derivative of x, that is dx. So, derivative dito is general lang, u squared minus 1. Then, derivative mismo nung nasa loob ng function, which is yung derivative ng u squared that is 2u du in terms of du yan diba? so that is dx uh, 2 times 2 that is 4 no? so 4u that is u is called uh, u is called minus 1 du dito so ito na gagamitin natin yung substitution yun so balikan natin yung problem that is integral ng buong at makinig mabuti yung integral ng radical 1 plus radical expression ng x. So, ibig sabihin niya, ano yung exact u? So, sabihin natin u yan, di ba? Kasi u yan. U yung ano natin dyan. So, multiply sa dx, di ba? Yung buong problem to, ito yun. Ginamit natin substitution is u, hindi g. So, okay lang kahit g. Walang, problem, walang problema dyan. So, ang ginamit natin, that is u. Kaya, andito na, u. Then, sabi dito, ito ay mumultiply mo sa dx. So, yung dx natin is ito. So, mumultiply natin yan by 4u. 4u Uh, multiply by what u is equal minus 1 ng du di ba so ang gawin na lang natin dyan, is simply natin step by step pero bakit natin i-simplify yan uh, itong 4 na to pwede natin i-apply dyan yung uh, constant properties ng integral which is nilalabas natin sa integral di ba so that is 4 integral ng u u times u u is equal times u u to the 4 u to the 4 U, U times U, U squared times 1, negative U squared. Negative U squared. So, ito, pwede natin integrate yan by power rule, di ba? So, madali lang na lang yan. So, 4, that is what? That is U to the 5, all over 5, minus U to the cube, all over cube, plus C. Di ba? Yung integral ng ano na, yung uh, power rule natin sa integral. So, ang gawin na lang natin dyan, is what? Uh, ito, 3 times 5, that is 15. So, doon na lang tayo, no? So, dito na lang. Uh, 4 all over 15. So, bakit naging 15 yan? So, 5 times, 5 times 3, that is 15. So, multiply mo sa 4. 4 all over 15. Then, ito, ang gawin, mo, ang gawin mo dito, i-factor out mo yung pinakamaliit, pinakamaliit na degree. So, yung u cube. So, pag pinactor natin yung u cube, magiging u square yan. Multiply by 1. Diba? Maging ganun yan. Ah... Uh, Tama. Uh, u, uh, u U sculd, U squared, U squared. Ano man? Tama man, U squared. U cube times U cube. U squared that is U to the 5. So, same lang. So, ito, uh, magiging, ano yan siya? Magiging, ano ito sa Magiging 3. to 3 and 5. Yan. Ayun, ganyan yan siya. So, bakit naging ganyan? So, kasi ganito yan. Ang ginawa, ang ginawa lang natin dito is, uh, cross multiply dito, di ba? 3 times U, That is 3u squared. O 3u cube. Eh, 3u to the rest to the 5. Then, 5 times u, cube, u to the cube. That is 5 to the cube. Then, pinakturot natin yung u cube. Ganun dito sa labas. Then, yung dapat ito kasi is 3. 3 times u to the 5. That is 3u to the 5. Kaya lang pinakturot lang natin yung 3. Kaya naging u squared yan. So, ganun yan siya. So, sinurkat ko masarok. Okay, eh, mahabay yung solution ba? So, yan. So, ang gawin na lang natin saan is ibabalik natin yung value ng u. So, 4 o over 15, ang value ng u, is ito. So, uh, wag na lang natin yung radical, matatanggal din kasi yung radical, that is 1 plus square root of x, ng 3 yan, di ba? Ngayon, pag tinanggal natin yung radical expression, that is 1 half. So, 1 half times 3, that is 3 half. So, multiply by 3, ng u squared. Ngayon, u squared yan, nakiling mabuti, u squared. Itong radical ito, pag tinanggal mo yung radical, 1 half yan. So, 1 half times 2, simply, ito na lang yung sa loob na lang 1 plus square root of x di ba pag triangle mo yan so ngayon tira yung negative 5 so baka malito kayo kanina dun sa kanina ang ginawa ko lang dito cross multiply lang 3 times u u to the 5 u to the 5 5 times u to the u to the 3 5 u, negative 5 u to the 3 ngayon 3 times 5 that is 15 kaya nandito so ngayon uh, yung u to the di ba 3 dito so dito na yung 3 ito naging useful kasi ito kasi pinactor out mo yung u to the cube dito nilabas mo lang So, nawala na yung new directive doon. So, ito ito na yung sakot natin sa, wait lang, hindi um, pa natin na-distribute ito. So, that is 4 all over 15, 1 plus square root of x, that is 3 half, no? So, ito, i-distribute mo yung 3 sa loob, that is 3. 3 times 1, that is 3. 3 times square root of x, that is 3 square root of x uh, minus 5 plus c. So, that is 4 all over 15 ng 1 plus square root of x ng 3 half. At positive 3 to negative 5, that is what? That is uh, negative 2. So, ito na. Yan. Yan na po yung sagot natin sa problem natin sa number 15. And, magpo-proceed pa tayo sa problem natin sa uh, number 16. No? So, buray mo na natin ka. Iwan diba na po lang. Ang buray. So, just in case na may mga tanong kayo or clarification sa ating problem, mag-comment po kayo sa comment section. And, uh, sasagutin po natin. So, sya nga para bago natin itong sagutan yung problem number 16 is, kung may mga katanungan kayo or math problem, so, pwede na po yan i-request. So, i-comment nyo lang yung problem na gusto nyo pasagutan. So, gagawin po natin yan kapag uh, uh, hindi tayo busy, no? So, yan. So, sagutan natin yung problem number 16. So, problem number 16. So, obvious naman, no? Oh, maglalate yun tayo. That is yung complicated, yung x equal plus 1. So, ang gawin natin dyan, uh, substitution, di ba? So, gagamit tayo ng substitution. Kaya lang ito involving sa radical. So, tanggalin natin yung radical. Involved siya sa isang algebraic. Kaya ito na lang yung gagamitin natin substitution. Yung u is x squared plus 1. Para pag nag-derive tayo, may matatanggal dun. Makakapag-eliminate tayo dun. So, DU. So, try natin ng DU. Derivative nito. 3, yan, 3 ba yan sa question? Try ko. 3 ito. Sorry, sorry. 3 ito. 3 yan. Tapos ito naman. 2. So, derivative nito. That is 3x squared dx. O simply, DU. All over 3x squared. Equivalent of dx. Di ba? So, ngayon. Ang gawin natin. Balikan natin yung problem. So, integral ng 3x squared square root of u, di ba? Kasi yan yung ginamit natin na u, yung sa loob, hindi mismo yung radical, kaya square root of u. So, du all over, kasi dx ito, so ang dx natin is du all over 3x squared. So, matatagal na ito kasi di-divide mo. Ang natira dito is square root of u, du na lang, di ba? So, ang gawin natin dyan, integral na lang, no? basic power rule lang naman. No? So, ngayon, pag tinanggal natin yung radical expression nito, that is u to the 1 half, du. So, pag inintegrate integrate natin yun in using power rule, that is u to the 3 half all over 3 half plus c. Ngayon, pag sinimplify pa natin ito, marireciprocal, si which is magiging 2 all over 3 u to the 3 all over 2 plus c. Kaya lang, ibabalik natin yung uh, value nung c, which is i-value nung u. Yung... So, magiging final answer natin, that is 2 told of u, which is yung x cube uh, plus 1 ng 3 over 2 ng plus C. So, ito na, yung, ito na yung magiging final answer natin sa problem natin sa number 16. So, kung may mga clarification kayo or question uh, about sa ating lecture, so, comment nyo lang sa comment section. So, thank you po and bless sa patuloy ng pagsuporta sa ating Janet. I hope na may matutunan kayo dito. What? What?